guys, oh, mamili kami ng bed guys for my family. Tingnan ako gusto. Ako ni. Wala na gusto. I'm sure na kayo kapit is Pero di na kuwangan na. oh, mamili ko. Ay. Mo na. With God. Pero makita nila yung hindi ko tampong sa gampili. Dami-dami na din yung patampong. Di ba may sabihin ka? Sabihin na rin mo. Picture sila guys. Joy, ito ba ako nila? Hindi mo na naon tukain. High vlog de, high vlog. Vlog king. Vlog Japon? Picture, sige. Ate, picture sa daw ka na tuti. Oo, ano. One. Mami, apel mo dyan, mami. Kinakuha mo. One. Ito ka doon ko. 1, 2, 3. Nice. Ay! Oh, ako na sila. Punta na siya, ibalo din sa sculpture sa Filipino movement. I learned. Hala. Hindi ka doon sa ako eh. Hindi ka niya pang dolan. Kino may kebanyakan? Kani? Yung allergy, no? Dili, salam mo. Aw! Bakit ito sa mga nanay ko? Ale! Nanay, sa gabi. Bilis nanay. Bilis nanay. Alak ka. Ngayon, pagdat dito, interview dito. Diyan eh. Igyan, igyan. I-vlog sa... Ayaw. I-vlog sa... Ah, mga boss. Saan? I-vlog lang ko sa... Ani? Ay, magbabaymay. Ay, ba ni may bon may adto. Ay, wow naman eh. So may sa mga Wow. mga nilay ko sa mga Ha? Okay. May naidungan sila. Wala lang pag mahal sa anak kay over nanay mahal. Ay. Ay, kaya siya kaya silos po. Silos man. Ano Di magidayte? At usap? Ay, busy po why are you gisi-gisi that? Mawala. So di na. Ayaw sila magtapo. Bisa na. 30 minutes ago. Para sa lagi itong kuha lagi nila karno. Kung bilang kuha nga. Hindi ko sila tubing ba? Kung sa kadla o itong kuha. Ikaw ba naman si? Ikaw ba sa mga nito matutto? Pamot. Kung pa dyan. Sa pamitsan. Kaya gawatan mo ang balay o. Magbantay. Bye-bye. Ampeng. Ah. Woi, kan English sa. English daw, mami. Bye-bye. Bye. Ikut ini. Ode. Thanks. Amping mo, de. Nay, bye, Nay. Ate, lakaw na sila po.
Isa pa de! Magbabay pa si Kuya Mike. Pang Jollibee. They're going now. I said see you before, like going to the pool meeting. I know, they're going home now. You're going home now. I'll see you next time. Go, Mike, go. You too. Sorry, I thought we were going to the next one. Abi nila po ito sa parking. Bye, Celine! Grabe, kainit noon ah. Alis na naman kami. Tingnan nyo. A few moments later. Jollibee kami guys. Ubus na. Asa doon eh. Ito yung dalawang bata oh. Naka, ate. Ito hangin ba? Nasa pagtungo direct. Massage. Massage. Yan guys, masahiran na siya guys. I just got so scared yesterday watching Malvern videos and they waxed the nostrils. But I'm so scared she wouldn't watch. Like putting her under the blanket, screaming. They're doing this other one in Arab countries. They burn their ear hairs. They're like in a flame and they're like, they burn their ear hairs. Icara ka niya ito. Balik yung. Sulis na yung. 1, 2, 3. 1. Pagkansada kayong kamera. One, two, three. Kiss na. 1, 2, 3. Yay! Video ito na Ay po, pagkatapos ng Jollibee, maglalakad kami pa uwi sa hotel namin. Yung old hotel namin. Ay, naku guys. Labas-pasok. Careful anak. Hi, careful. Ay, padaplen. Ay, wait. Wait, ito gabi ay. Ay, nasa kayo. Ay, bakwarin mo na kay. Lola kay na kay. Ay, napagwan na. Gusto ko pumunta sa Jupon guys. Oh, magtingin ng ano ba? Nalinday! Ma, malin ma! Ayaw pa! Kuan ma! Nalinday ka! Babab! Lumapit ate? Ha? Sabi ko, ay! First word! Kawi? Kaya bantay! Tabok mo! Labas mo yun. Ano naman ay kuhan? Daan nilang picture. Ay lang price mak. Ate ba, 1 take 1 to 99. Anak na sa inyong baligya, sir. Uy! Isa, duha man ka mo.
Wala, wala ito dito. Kasi ang dami daw. Mama. Kaya wala taon ma. Tayo ba para? Alala lang na tapi. Sa doon sa inyong rumah. Double lang I can just do this, Daddy. dito sa likod. Ang sabi, barato siya. Mura mong kaya, sir. Pretty. Guys, like that. Nakbata na. Like that. Ang ingay king katong bitin dito ah. Anong kono daw. Ang ilang kono lang queen. Maning double ba? Maning double? Anay, queen, anay. Na. Pwede i-try lingkura? No, lingkura na siya. Ikaw ba nabigda? May. Ano naman? 10% na lang. Ay, 10% naman yan. Bed, baguro na. Ayun ka niyo, ano? Pwede mo na ito, ma. Dito sa ila. Namoy ko ang iriya. Utang. Pwede utang? Pwede? Bakit na-feel ng baboy? Namoy ka ng sale sa inyong phone ba? Namoy sale sa inyong phone? Nakasila tanan. Na yung regular price na nataas. I know. That's why. Ma, ano man mo matcha? Uy, pag-wala na daw ba? Can you pick that flower up? Can I pick that flower up? This one. Mommy? No, I get a small. Queen. Queen nila mama. Anong blue? Asa silin? Ay, mali ka na. Kung ano nila, mapatay mo yung shit ang ibabaw, ma. So, it doesn't matter kung ano sa color sa kanyang dili. Kasi nga po na nakita. Kaya dito nga nabiguan. Green. Ma, walay green. Walay green, ma. Okay na kung walay green. Nagili siya pa niya, deh? Ilang ka ba yung factory mo? Naanay ka, pre. Kani pa to. Pwede rin na pila Saan pa. ba? Sudah ka pili That's si Bit. 6,000 on? Ang Sila size lima? na kasi. Pila niya? 8 city. Ito dito. Mahal man nila mamagod, gid ako. 6,000 on? 6,000 on? Gusto mo? Kanina, obviously this is the best one because it's more expensive. It's like 7. Okay. It's good? It's 775 ba? It's 775. Big size. Kailan guluran naman. What color is this? Black brown. Where this one? Where would this Mama, go? green. Green, really green and double. Kani ang color mo. Kani. Wala mo po dito kasi. Oh, hindi pa katulugan.
Ano yung kapre? Ngani ang jeffrey na bangat. So, ay bangat. Ikaw na sa tiyak. Narang po yan ni ma'am. Galit siya naman. Asa man ang bulan ni? Ala na dito sa mic. O sa dai kuan double. Kung double ma'am, kanama mo. Ano ra ang double niya? Ano pila niya? 7.5. Inyong kuan pila ni ko. 25 na siya ma'am. Pila? 25 yung isa. 25 ang isa. Pati mo siya bunulan ma'am. Pati siya ma'am. Mabata na ko. May wala yung bed sa inyo? Baga pa kayo niyo. Ha? Wala mo ko? Wala na yung color anime guy? Yeah ma'am, may blue ma'am mo. Ganit, gray. Ay, blue natin. Ano mo man to? Ba, double na itong ako ba, di ba? Para double size ka na siya. Sure lang ma'am, dili ba biga chin sa itim mo para si Buana pa. Purpit ba lang sugod niya 4x6. Manang sunod lugar, manang queen. Kani mo ni sunod family. Lapad ang queen. Ako dito ka mga papa lang ba? Okay na mama? Family siguro ninyo. Family ka na mamo kana kalapad. Kaya sa iyo. Yana ka no? Yana pa dito ka. Ini ba ka nga ilan yung asa man sa bedroom? Queen bed na ko lang. Wala yung patawagan dito. Hey, what's this layer? Tawagan. With? Yeah. Wow. Pag gugo ba sige pa ubang ba na. Wala yung tawagan dito ma'am. Ano tawag balay ma? May What bakal. did you say again, Daddy? Fine. I-measure ba? Let's go. Gamay ramang kayo ni. Nakamuntilati. Biya, pwede. Uy, pwede ba ba dito maka... Oh, bayad ka na. Alam mo, sa umma lagi. Nawa, magmatay. Tingnan nyo guys, oh, mamili kami ng bed guys for my family. My family is my... People. Meron silang one by one. Bakit? Isang oras mag-close ko kayo? Wala size, kumasad ba? O, just go, measure kayo na rin. Ito mauli na kung saan. Uy! Ano ko nila? Gisit pa nila to. This one to get. Aww, I just went to buy you the thing. Eh, kasi guys. Yeah, the guys. The machine na Oh, tingnan mo gusto? ako. Waka na. I make sure na kayo kapit. Pero din na kuwangan na. Oh, may hindi ko. Ay! Magusin niya mga saan. Napila man yung nagawin. Kanina lang pa rin ko ka na. There's no... Ay! How's the box? Up! Up! We have to go measure anyways because we don't know. Tay, balungan na eh. Balik na kami sa aming
Hotel room. Welcome back to our hotel. And malinis na naman ang aming hotel, guys. Yan ang mga bagahe. Mamaya ay dirty na naman yan. So, umalis kami doon sa Dew Foam kasi hindi namin alam yung size ng mga bags nila sa bahay. And hindi sila nag-accept ng return. So, sayang naman kung hindi yung eksaktong size ng ano yung mabibili. Habang tingin-tingin kami doon sa mga... This one. Mga foam bag. Si Daddy Mike, pumunta na pala sa cashier, Mac. Siya, kuan, I want to pay. La, I want to pay na puno na. Puno pa yung Daddy Mike, anong guys, I want to pay na. Wala man sila. Hindi sila tumatanggap ng card at the moment kasi sila daw yung machine nila so kailangan cash. Dapat sa Daddy Mike, sana magbayad. Nya, nya, nya. Nya, nya, nya. Anong ka? Ay, Mike. Ling! Mataga ka, Ling! Nanak! Nanak! Tingnan na. Bigay ko na titagat sa Katrina. Tingnan nyo ang aming suot, guys. So, ito yung binili namin sa Cebu. Sinolog. Siya, tita, kusog. Kami lahat, ganito suot. Ate Paris, too. Siya, tita, tita na. Sinolog. Hi guys, this video is Daddy Mark, nandun pa sa baba kasi bumibili ng maiinom. Ling, mag-change sa bambam na. Okay na ba, ma? Bugnaw, ma. Tingnan si mama, guys. Oh. Hala. Bugnaw kayo yung salon. What happened na? Ay, naunsan na lang. Gibitin ka man! Gibitin dito! Kasi nawag isa, disulod na sa box. Guys, you remember this? Ano si Lin, ma? Ling! Igo ka siya daw. Nasa daw. Lah. Ang satyan ka yan. Ang box sa, kuan. Fransa. Fransa. Gisi! Ow! Guys, tingnan nyo. Dumating na ang ating box isa. Huh? Dad. Hi. Your dad, your wife, you want this to be that. So, Ando na yung mama ko, guys. Ay! Akala ko yan yung truck. Andun pala, oh. Yan, di ba isang box lang yung dumating the other day? Yes, Ay, sir. naulahi ang isa, guys. she wants that. Ay, no, she's here. She's here. Andun sila, oh. Nak, the other box is here now, Nak. Dumating. Ang pwede sa Preggy. Ang Oh, It says para pang Preggy, kanyang premium atomy facial kaya wala laser of organic product. crayons. Nak, have a look the box, Nak. The box is there. Ito, nagyatan na. Cheers, malagi na yung isa Ito naman, oh, isa ko. Pero, oh. A few moments later. Dito tayo ngayon sa Balingkasag Aesthetics and Spa. Yan. Pasok tayo, guys. Magpapa-facial kami ni Daddy Mike. Actually, nandito na sila sa loob. Char-char lang ang aking intro. Meron silang ribbon dito, if you want it. Kamu, ma'am. Saan niyo lihat, ma'am? Dito kami. Si Daddy Mike muna. Ayan. Tapos ako yung kasunod. Maghihintay pa daw. Around 15 minutes.
Balik. Gamit pa yung extension. Human touch massage. We're back at the hotel, guys. Daddy, show me your face. What can you say about your facial? You look so handsome here, Daddy. I feel like, yeah. I had a filler here. Filler here. With Botox. I feel young. You feel young? Me too, guys. Nakabalik na kami. Ayan, dito kami sa baba. Kain kami ng dinner. Order lang sila, madam. Madam, naka-Chanel o Aritis. Dako kayo, aglang taon din silang din. Yan yung sa money. The plain one. What's that lang? Ko, I miss you, baba girl. Ito yun, sinuotan ng mama ko ng dress. Baliktad. Yeah. Lalo, careful anak. Slide there na. Massage sheet. Nalaka na sa mutiyang bawang bakit. Di mo nabagbaw good? Ning! Agay na rin, aw. Sorry. There you go. What is here? Hala, init naman na. Daddy Mike's bulalo. Oh, looks good. Nana Mami. What's that, Mom? That's slow. This one. Sinigang. It's an island. What visual lang? Wow! Like a bird. Bird. Later, we're gonna make bird later. The Paris and Tito are drawing. We're done later. It's right on the sky. Oh! Lenny, come Lin. Let's eat Lin. Lenny girl. Boy, nabali naman lagi niya ang dress. Okay na lagi. Dali naman. Picture, tate. Puti nga dress. Mo na ah. Ang supli sa imo. 13,000. Thank you pa ayos nga. Ayaw na ma'am, ayaw na. Ayos sir kayo, maulaw may pabuta pa na mo.